Obispo, Bishop Ruben, o si Bishop Rataklan. O sa akong mga classmate, dito sa Marmari, Father Mo, o si Father de Diyos, ang Diyos na Ginoo. O sa akong mga kaubang magpaparian, ganyan din karon ato silang kasigon sa masipagpang. Sa ating kanan, yan din ni karon, kadipay kaayo ang inahan sa Diyos. Nakakita natong tanan nagpenitensya kung nagsakripisyo. Amen. Amen. God is good. All the time. Ano ito na yung mag-untubag ako? God is good. Untubag. God is good. All the time. God is good. Nag-iyak-iyak mo. Sa dikot ako, doon ay ginala sa among parokya nga poses, isaliban, ang kaghan kayong mga elemento. Kanya, ang akong paris priest na lalaki kaayo, parang medyo hadlong ka niya. Ako may ipakon dito. Ingon ko sa kong paris priest, tudluin taon ko. May tudluin seminaryo eh. Ibaw kong makaigilin tagyawa, pero may kibawang saon. Iwa, may tudluin dito sa seminaryo. Nawa na ang subject na demonology dito sa seminaryo. Mariology, nawa na siya. Wala nga, ingon akong paris priest, di ay holy water. Yan sa muna na pagpader. Nagita na. Di ay cross. Nya, pag-ampo rito, sila siga ng mata, iyawaan, tinagalog man. Makasagalan kayong lahat dito. Tanaw lang ko. Unya, parte na dyan akong mahulog ka. Dubli akong kahadlong. Ano dyan ko? Ipaningwag ko bisang iting-init. Unya, yan sa akong bulsa, ang Santos nga Rosario. Yan tungod sa akong kakulba, akong ibubuag holy water. Unya mo riakman. Unya makatuog sa holy water. Pagkatuog, ay salamat na itong sabang mong kain. Numalik ng bugmata. Bubuan ko na kong holy water. Mantog na sa. Tug, balik na kong react. Isaon nila ko ha. Ako dyan may tudluwi ini. Pintasan mabitaw na kong rosaryuhan. Sus, pati dyan ka ito. Naulian. Ipon ko lang. Isa itong mahal nga inahan. No? Ako rin ibutang ang rosaryuhan. Nakalma na. Ang salibdaya ito siya nagiluktok. Atubangan sa kahoy nga karaan. Ito na nagiluktok. Kalit lang katuyang pa. Unya, akong iinan ang bana. Huwag ka rin pasmo. Wala po dito. Sakto ito nagkakon. Huwag ka rin kabuhi. Wala po dito. O the starting point, na interesan nyo na ko sa ministry of deliverance and exorcism. Kung na-realize na ko, grabe no, ako ang gibutangan sa Santos na Rosario, nakano na dyan, wala na dyan mag-iak pag-ayon. Huwag naulian ang maong ikidala dito sa kumpento. O, tumunto, ito mahal ng ilahan. Kasi ganun, sinabubasa, usas mga kadlukas yawa na ang demosyon sa mahal ng Berhen. Nagasit ko, yan to sa kuwag, for 12 years, ugat yung lawas, for 12 years, sakit ganun na yung ulo. Kasi hindi na siya kanto, no finding sa doktor, way diagnose sa doktor.
naglibog na ang doktor. Hindi man siya natural. Nagay siya ikuyaw, nagdili, ingon nato. Ako ba ni? Ako na tulong buwan pa siya rumit ng bate. O, pag-deliverance na ito, ganahan mo, ako ipaminaw ninyo. Ang nawag, pati yung naluk. Kung wag siya magkuha sa kong babae, tungod kini mong bayana, sud sa mga pila katuigan, yun na sa special devotion sa mahal na gani. Ang mga limon yun ingon, nagdugay na, gusto na mo siyang kuha mo. Pero wag dyan na mo siya makuha, tungod anang bayana. E kung wag pa niya magdebosyon anong bayana, hagbayra na mo siyang nakuha. Buot na mo ka siya maimong among asawa. Walang itawag spirit of incubus. Kibabahay man. Yun siya na kapatid, maulian pa ako. Kinawaitan siya during. Yan naman lang kayo, mastorya niyo mo. A walking possession. Satan is real. Kung ang mga demonyo mingon, well, dito na may tabian ni demonyo. Itawag na silang open demons. Saan ang mga tabian yan? Yawa? Open demons. Ano yung mga marites? Ayaw. Kasi ko ang yung pagkunan, storya. Yan. Basta solemn exorcism, mag-usan yung una, ka-possess, mag-usan yung kamanin ka na. Amin niyo kung mag-usan yung dalit kay mahuman. Usahay gani, mag-usan yung pamit, di gawas ng yawa. Kaya maturture siya while praying the rosary. Itong pakpakan si Mama. Ang kailangan ng rosary man, hindi ka na yawa din. Bisa magdala ng rosary man. Malagpot ang yawa tungod sa mahal na gari. Tungod sa iyang kabalakan, hindi masabot ang kabalakan sa gari. Yan naman, itong angkas kasabutan gani sa Old Testament, symbolic of God's presence na ito. Mga chiro na dito, pinakabalaan ito. Una-una, symbolic of God's presence na ito. Nahimong balaan. Ang response niya kay ang mentor. Di masapot ang iyang kabalaan atong arka sa kasabutan. Iba mo sa arka sa kasabutan sa Old Testament? Katoliko, pito-pito, hindi ay iskutan. Kasabutan, arka ng Noe. Itong arka ng Noe. Nahimo siyang balaan because of the symbolic presence of God. Ano na balaan ng arkas kasabutan? Because of the hindi masabot ang kabalaan sa arkas kasabutan. Because of the symbolic presence of God. How much more Mary? The real presence of God. Walang hadlok sa ang mga demonyo sa mahal na Birhen. When Mary is present, Satan is absent. Walang inyong mga anak, parusaryuhan, John, kada adlaw sa Santos Rosario. They are protected by the greatest intercession in heaven, no other than the Mother of God. Amen? Amen. Yung mga anak, paapila, Flores Di Mayo, isang itong mga bata ninyo kasi duwa o duta. Paapila, tuluin sila sa pag-ampo sa Rosary. Kinsay ninyo anak, si Mama Mary. Pray the Rosary every day. You consecrate your whole family. Mga bana, hindi karoon kamo ang manguna sa pag-ampo sa Santos na Rosario. Kaya kayo nabalik-uman. Liingon ang mama, pag-Rosario na tandali, i-apil lang ko, dali. Mga tatay na hindi karoon, pray the Holy Rosary every day. Ingon kong anak, Papa, mag-Rosario na ka, Papa. I-apil lang ko, anak. Yung mga matay na dyan ta. Kaya matay na silang tanan. Pag pagkamatay na nila, ang amahan dito mas luwas sa puntahan sa langit. Ili-ili. Ito na akong asawa.
Hindi naman siya balik. Ito ako mga anak, kompleto na sila. Ako na siya pakasol. Sa padong ng usol ang mana, alihan siyang San Pedro. Ay, asa ka? Asa ka? Yun, ito na akong asawa niyo. Ito na pala akong mga anak niyo. Ano naman ito, anak? Sumusunod na ko niya. Ay, nagsunod. Ano naman yun? Gi-appeal ng kanila. Alam nga ko na yung magpa-appeal. Alam mga bata nga niya din karon. Kung tinuod mo, nalikupas sa iyong pamilya, kneel down and pray the Holy Rosary. Amen? Amen! Na mabuntog na ito ang tanan, yung mga bisyo. Mabuntog na ito ang tanan, yung mga sangit. Praying the Holy Rosary. Amen? Amen! Ingon po na ito mga isuon, niya dili mo na ito. Magpalik-balik po. Ang Ginoo ni bawo na sa imong mga kinahanglan, ano magbalik-balik ang may mga pre. Pas-pas ko yung kayo. Saan ka yan kasi yun? Ang na lupa. Yan ang balik-balik pa lang. Sa Mateo 6:7, mag-ampo gani mo, ayaw balik-balik ka. Uy, saan na tubag-tubag na? Huwag bug-anay. Iya kung kaluwasan. Tinuro na ang teksto may lang ibasa. Pero ito ang ibang teksto. Do not pray vain repetition. Way buhos na balik-balik. Ang pag-ampo na disgutan niya. Pero ka nang maghimaya ka, Maria, opos lalo na, ika na sa akin. Napulo ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng katanan, bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Hindi kita nang balik-balik ng pag-ampo, gidili sa Ginoo. Ang ina ng pastor niya, Pastor, sayo yun ang magbalik-balik ng ampo, sayo! Jesus Cristo nang balik-balik mag-ampo, ito sa naman si Mani. Mateo 27:46, si Cristo nag-ampo, balik-balik. Na Pastor, sayo si Cristo. Siya accepted. Unya sa pinanihan 4:8 mga anghel nag-ampo man balik-balik. Adlaw gabi, Santos, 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 Santos. Katong katawag ko Santos, Santos, Santos. Ang mga anghel na adlaw o gabi nag-ampo, balik-balik, adlaw gabi, balaan, balaan, balaan. Na mga santos, mga anghel dito sa langit, Pastor, nasayo, accepted. So, ang mong isunod, Pastor, una sa tanan, mga anghel sa langit, sila nag-ampo, balik-balik. Yalabaw sa tanan, ang mong isunod, ang atong Ginoo. Yakin sa manmi, kadili mo sunod sa ilang pag-ampo. Di ikaw, Pastor, mahungit ka, kausa na. Siya, balik-balik sa hindi maayon mo balik-balik. Yung bulagaw ka ba doon dito sa address ka pilit niya, yung kausa na ka bulagaw, balik ka kaapon. Hindi ka na balik-balik siya eh. Ganun, makaisunan ko, tungkol kay habitual man natin mga sa kinanglan habitual sa natin devotion to destroy the habitual sins, to destroy the habitual vices. Hindi anak, pray the Holy Rosary. Kanya, ipamalandungan natin sa kinabuhi na Santos na Rosario, kinabuhi ni Cristo. Sa mga adlaw? Lunes, Sa mga misteryo? Sorofol. Ang sakit. Sa mga misteryo, unang misteryos ka sakit? Ampo sa Gitsemane. Sino Cristo? Kumalandong na nilis, kinabuhi ni Cristo. Pag-ampo ni Cristo sa Tanamas at Simani. Huwag may nga pag-ampo ni Maria sa Tanamas at Simani. Ikaduha. Na misteryo. Latigo dito sa bato. Ang pagkatos, ang pagkatulog. Ang pagkatulog. Mga tunog. Sa tunong-tungan. Sa atong ino. Ikaw pa. Pasaan sa cross. Pasaan ni Cristo sa cross. Ikalima. Ang kamatayan. Ang pagdansang ang pagkamatay sa atong ino. So, tapos naging Cristo. Pamalandong din sa kinabuhi ni Cristo. The more ka ang-ampo sa Rosario, the more kita maduol sa iyang anak. Nga mao ang
akong Ginoo. Amen? Nanawag na ko ang doktor dito sa hospital sa Valencia. Father, nga ay pasyente din ni Father na talagsaon kayo, ng gagi, singkit. Siya dihan, before na ako ibutang ang rosaryoan, Father, normal kayo, ng tugra. Injikan ako, Father, wajud mamatay. Butangan, pagkita na akong rosaryoan, Father, singkit man, Father, hangtod karon wa pa jud mahubag singkit. Una, Father, pagbutang na ko sa rosaryoan, pero di jud niya react. Pagti ang mata, singkit. There's something wrong dyan aling may hana, Father. Yung mga babae, wala na ito. Kano kang puro, halos babae sa, di mo mutana? Halos babae ang naposes. Di mo mutana ano? Yan. Nalimaos ang yawa, ang Maria. Unang babae, ang iyang kasagaran, ang poses. Wala isulti sa mga kauban mong exorcist. Yan, kita po mga kaigsunan, alas 10, nagpa-umpisa naman ko, alas 10 sa gabi pag umanang ko pang-umpisa, niya ito sa hospital. Unya, ingon ang doktor, Father, ako na lang giinsi kang pagkatog, parang matog dyan. Matog ba nun, Father? Ugma pa na umata. Yung mga 8 hours, una pa siya umata. Giinsi ka na ko, Father, isaba kayo. Napag-usariwan sa iyang kamot. Nakahi ang iyang kamot. Perting ngahian yun. Unya, wala na, i-oxygen na siya, kaya nagisod na siya ginhawa. Diba mo, ingon ang doktor, ugma pa na umata ka din. Tigil siya ng high dosage yun nga pagkatog. So ba, may noon. May noon nga, nakatog na siya. Ipagsuod na ko sa kwarto. Kaya nisingkit na pula. Mata man doon. Ikaw, ugma pa na umata. Mag-react sila na pare. Imahadlok sila sa mga pare. Mahadlok sila sa mga pare. At inoon na. Ang mga pare mo, kinaunan lang kahadlok. Ang gama ka ba? Huwag mo pong nahadlok ninyo. At inoon. Before na ipadayon itong nasa hospital, parang classmate, si Father Jungjung. Dito may sputuan. Na may hinduon ako. Ningon nga, Father, mga kadyo ito, mga yawa, face to face na dyan sa mga yawa, kung tingin mo ni Akyo ni. Ikaw nga, Father Jung, kung ang istula dito, panangkin sa mga paris-pris, ina ay, kung ano din, kung ilaing lakaw. Ina nga, utugot ba siya itong upuan? Kasi, Father, okay siya, apil po siya na yan. Hindi na. Yan, paris-pris, nas Father Jung, sa kuha ang istula dito, mahigit. Wala na, Bradix, karang istulan. Sa isuot, sabi mo kung may musuot. Kaya ang po, Bradix, sa isuot ito. Bradix, hindi ko ang classmate. Ano ko ikaw, Bradix? Ikaw, Bradix, ang imong ikalukan, nagulpong natulog niyo. Sabi mo, Bradix, natulog natin mo. Sige, Bradix, isuot ng istulan. Pasuot na mo. Unya, ang mga babae, maestra. Normal kayo. Walking possess man siya. Pero, ano ko ito, Father? Nalukoy dyan ko. For how many years na ko ito. Ako sige lang niya, sige. And then, Jong, sugod na ta. Ang ikuha niya sa tulang, ibutang na ko sa ambanga sa pang-ibaw mo ni Akto. Butang, estula ka? Pastila. Parti man yun ang react. Kailangan naman sa Padre Jung eh. Dumli niya ang katulba. Siko, Padre Jung, pagpakita magsugod. Naglitan niya ng ay langit ang yawa. Yan naman, grabe mo ang kahantog, Padre Jung. Pagpakita magsugod, grabe niya ang kahantog. Sa mga verdicts, kasi po ko sa prayer. Sa prayer, pag-prayer na in the name of Jesus of Nazareth, panligaw ito ng proses, ang una sa ubos, ang iyang tingin ito sa babaw, sa plastic. Ingon ko sa classmate, patigs, kanawa. Ang sign niya, pertinengan ng
Next, nabalik na siya. Kaya focus sa Diyos ng prayer, focus sa rin iyawaan. Abin niyo mga 40 minutes na prayer niya, balik sa deliverance prayer na ulian ang maong process. Seperti yung ipaya sa mga classmate, brothers, ito una kong yawa, brothers. Ito mga yawa ko. Wala na ako sa giingnan. Ang consolation na rin. Yawa, ito una kong yawa. Kung ingon na yun ayaw para express, magtungkod na din yung office of healing and deliverance. Nga naman, kung ang mga albularyo na kanginig yawa, wala na kumingin sa aton mga kapatid. Amen. Ano na hanto ka mga pare? Wala lagi nito luoy seminaryo lagi. Wala, kinaunan, pati yun akong hadlok ka. Na-discoveryhan ako, ang yawa na yung pobre na hadlok na mo. Basta lang tikika. Napadayon ka itong buwan, padayon ka ito sa ospital. Katug-katugon, katugra mo. Nyaman, katahan na yun ito. Gulay na. Ikaw, matutod mo, katug lang yun. Pwede mo yung pagod. Yung kanistol mo, gusto nyo ng kapag, kautro na to. Walang, ibaw mo, ingon ko sa, itong dito sa hospital, ingon ko nga, nagdahil naman dyan iyang kamot. At ito, ano kakamot ang dahil na, ihilak na ang iyang tibuo family members. Kaya, ang dahil naman, ikaw nga, mag-pray ka rosary. Third mystery lang, completely liberated na ang maong babae. Kaya pati mag-initan niya ang krus. Kaya kung normal ka, psychological lang, hindi na init yung krus. Bugnaw na. Kaya itan man. Kung hindi na natural. O niya, ikaw nga sila sunod at daw sa hospital. Ano man, hindi natural ang sakit sa maong babae. Kanya ang nakal. Kung ano dyan, ano saan yung rayo? Tinuod dyan ang penaltingon, when Mary is present, The devil is Satan is ipapakat ang mga nakabusa lang yun. Nakabusa na lang yun. Kung ano yung conclusion. May taga-support o parto. Isugat ako ito sa karkar. Okay. Karoon, luon mo na ako. Ato na mo sa inyong pare. Hindi na matabang. Sa mga tadi katubo ay go to you, please. All priests can do the deliverance. Because they are ordained. Kung naman pare, kung hindi mo nag-simple for deliverance, naghahanap kang maayo. Naghahanap ka ayaw. Mga demonyo, naghasol sa katauhan sa Diyos. Ang maong iduol lang ko, iduskarkar sa Bishop Kabumot, nasa karoon ka ba na? For 12 years, nag-antos siya. Binawag itong babae niya ay nag-Cebu, iduol lang ko, completely healed siya karoon. For 12 years, sa kanars, completely liberated ko siya sa 7 ka-demonyo na nakasud sa iyang lawas. Ang series of deliverance, yung sacrament, nalipay kay kong kita sa mga tao, yung risa. Hindi mo na yung makalaya sa demonyo ang constant reception of the sacrament of confession. Amen? Amen. Ipapakan ang mga parang ang iyang ulong ang pating bugata, ay lawas ka pati yung kapuya, nasa katrabaho. Karoon, Chris, Ginoo, yun siya na kung ato na kong gawas mo der, yung trabaho na ko. For 12 years, inaras sa 7 ka-demonyo, liberated by the prayer of the church, by the sacrament of the church. Kung namin mga problema, go to your priest, receive the sacrament of confession and venting of the sick. Receive the body of Christ every day. Liberated siya. O, yun sa nga ba, ay, maulian, pagkakagagara siya, maulian na nila in his time. Kaya karoon, ibalik na siya sa Cebu, pati na lipay, kung tibok niyang pamilya, dubli, ang kalipay o kasalya, tumal sa gasa sa Ginoo na nakasa ito Cebu. Tapakpakan. Kaya natin, ito yung katantanin, doon lang ko, sa kada pa kung isa lang, kung hindi ko lagi mag-deliverance, kaya dugit ang mga man, ito na lang sa buhol.
Kay, kung muli ka nini, o sa oras, tulong oras, o natatang man. Pwede ka na pagaw na ko, no? Ano mga yawa ko ito dito sa office. Wala nga, yato siya doon, yung bisag pag-absorb na ko sa mga sa kaping kirig-kirig niya. Yung pwede naghalang yawa. 12 years, wala siya itarong to. For 12 years, di ras siya ganaan siya mag-ego o obsession. For 12 years, ganaan siya ipapati sa lawas, naway dedication. Iba mo, pag deliverance na mo ito sa hall, pag magsugat man siya, asa ko, iangsa niya upan ka ng minister. And then, kung kayo panalawas, yung umalimis niya, tingnan na, gusto ka naman eh. Upan ka lang. Kung ang mga minister niya, paano siya? 17 years old or 20 years old. Ito tayo na. Yako singinan doon, kailangan mag-series of exorcism. Sabi ninyo, ang bata, ikaw i-dubli ang imong devotion sa Malaberendo. Hindi ka balikan ang Ginoo kung saan mo kayo. So yung dito siya sa buhol, ang po siya taman. Kaya kabang mo ka ng holy water, isapin lang na mo, mawat na siya. Ipakog niya ang ulo, wonder. Satan is real. Satan is real. Tinuod niya doon na yawa. Kanya, among matanon, among gisiris, kinawaldan nila. Kaya ng mga lingkuranan na ako, nanabuha ko. Nanguba dyan mga lingkuranan. Kaya ako na siyang panganan. Normal kayo. Ang gumag deliverance, masturya mo. Masturya. During deliverance, sabligan yung awa. Sila sa Asmodeus, Belzebul, mga hayran ng yawa, sunod sila. Kanya, kita po, nagsunan, ingon siya na ako, na Father, ako nangyanglo si Mama Mary, February 9, nag-ampo siya dito sa Blessed Sacrament, sabi ko siya, yung ginaman naman, di ba nisaan ka, Mama Mary? Niya, doon ay special benefits, special graces, binary indulgence, ang musangkit mo. 12 years na po nag-atos, ani Mama Mary. Sa harassment sa mga demonyo, tatangin ko Mama Mary. Maluwag ka na ako. Naghilak siya dito sa tabernacle. Hapit na ba yung fiesta? February 9 na ba nun? February 11, fiesta na nimo. Sa February 10, ito na. Amo na siyang solemn exercise. React ka po siya. Kaapidugli ang reaksyon. Kabingon siya mga Father, maulian pa ka ko eh. Kung magdawaan ko paglangong Father, ako sige na, padayon lang sa pag-devotion sa mga lugar. February 10, dito na siya nakatog sa Blessed Sacrament, Adoration Chapel. Unya, iyan yung ihangyo, ang malam na mga Mary, ugma, basta na rin mo. Grabe ang akong reaction. Ganina mga Mary. Basta na rin mo ugma. Ayaw may kalimon sa kong hangin. Unya nakatog siya. Naka-feel siya doon ay digakos niya sa kadlaw. Naka-feel niya ang bukod na dakos. Kung higaan pag-ayo ang kanlawas. Kung man ma-feel niya ang bukod na dakos. Pagkabuntag, Sidong, handam na ka for solemn exorcism sa Ofad. February 11, matulog sa dinner. Ikan sa February 11, hangtod ka ron, wala na mag-react ang maong biktima. Ang hugot ko pagtuo, hugot na devotion sa mahal kailan, hangtod ka ron. Amin ninyo, ito naman siya puyo, dito sa office, bigyan sa Father, naghahanan na nangyara sa demonyo. Usan na ako, pumili ko pa dapat pa. Suod na ako sa seminary, Father. Kaya naman, i-liberate ko sa mga nagarin. Huwag siya ma-liberate sa exorcism. Na-liberate siya sa devotion sa mahal nato. At papakan. Nagpapagawin sa Diyos, kanya rin ito. I hope, patuloy, ang atong pag-igugma sa devotion sa Santos na Rosario. When Mary is present, Satan
is absent. Kaya luminaw sa isulti siyawa. Hadlok sila sa mga doon. Paginalang ang muningon. Hindi ko na yawa. Ako yung punta ng yawa. Are you afraid of one of them? Do not mention her name. We are trembling in fear. Because we are dirty and she is too pure. Ang isulat ni mong babae, ay sa nagkakabutuan, ang isulat ni mong babae, si Lucifer. Do not mention her name. Ay, na-mention niya. Grabe sa mga yun. Grabe. Sinabi daw ko, kung malaking tinuan ka, suko po ganin niya rin. Yang yawa po, suko po niya rin. Ano mo, nalialin ni Karol ko, palawin yung pagtuo, devotion niya. Gano'n man, itugyan na kita sa Ginoo na tos manainan. Dito sa babaw sa cross. Dahil si Kristo, ang tulinguan, anak, ani ay mong inahan. Umingon sa siyang inahan, babae, ani ang imong anak. Representing John, kitang tanan niya din ni Karon, mingon siya nato, mga anak, ani ang inyong inahan. Umingon sa siya, babae, ani ang imong mga anak. Ayaw dyan mo balik lang tinuan. Yun naman, naman mo, ilan niya. Tinaon nila. Unang idulay naman, aminaw ka ron. Social media man pagmantili Katoliko, balik kang kasimbang Katoliko. Ano man, atong inahan, iadin, ninaog sa ikan sa langit, tuming naman. Pray the Holy Rosary to protect your whole family. Amen? Amen! Grabe kaayo ang misteryo sa atong pagtuo. Abinin niyo kung palawman na din niyo yung pagtuo sa Simbang Katoliko, hindi na mong balik laing simbahan. Ano man, tinukod ng tao. Kung ano pirated na CD, doon na pirated na simbahan. At sige sulti, ay namanik yun, oy. Hasta kong pastor sa Sabarista, tando ko, pinanawag na ko from Luzon. Father, Bible scholar ko sa Sabarista. Nagpainasi sa mga gugulo, Bible scholar. Sigog sunod sa imong programa kanya sa social media. Ako'y nagdaan sa social communication sa Tibok Pilipinas pala. Bible scholar na magalang professor ko sa protestanting simbahan. So, yung Father, ibaw ka, nagtudlo ko din sa among protestante nga simbahan. Ibaw ko, Father, sige na kong rosaryo, Father. Siya regaluwas. Kaya karon ibaw mo, ibalhin siya katong by birth siya sa barista. Kasi niyang ni-appreciate na sa atong kagalingong pagtuo, ang mga dili Katoliko nagka-appreciate sa o paano libuan karon na manig sa tinuod nga simbahan. Gusto ko sa Ginoo sa Samuel 10:16, aduna pa ako'y turil, mga karnero, gawas tining maong turil. Kuhaon ko sila, ang mahisakot sila, niili ko sa katuril, ubuso sa kamatalan. Ano mga natuloy ko, ganyan ni karon, atong barugan, ang kaanindot sa itong pagtuo, compare sa tinunguan na tinungkol lang tao. Imagine na kabayuan ng sardinas di mo. Ilang kakilo bugas. Dawata ilang bugas. Dawata ilang sardinas. Ayaw dawata ang tinunguan na tinungkol lang tao. Amen? Amen! God is good. All the time. Walang doon pa'y mga karnero, gawas din yung maong turil. Yun ang Ginoo. Kuhaon ko sila. O boros! So siya ka magbalantay. Kinsa na magbalantay? O si San Pedro. Kinsa sumusunod ni San Pedro. Mao ang atong Santo Papa. Gusto ang Ginoo. May sakot ka sa dili sa pipila ka turil. Sa usak ka turil. Amen? Amen! Walang atong pangayuon karon sa mahal na Birhen. Nakita mayuusa sa hingpit sa iyang simbahan o gituko.
Gawin lang simbahan niya itukon sa Santa Iglesia Catholic Apostolic. Abin nyo, libuan dyan. Daghang kayo na puno akong messenger, bada namalik kami sa among pagtuo. Nga naman, why not pasabot na mo sa dihang ibalhin na sila yung pagtuo. Ang ibalik sa Katoliko, mga Bible scholar sa lahing tinuuan. Ang naman niya sa tinuuan, ang Katolikong pitong-pitong tinuuan ulit. Sa Yawan, ikaw no? Yung tawag mong lirik, Mama Mary nga, wala sa Bible, ikaw no? Hindi ko sa pagkakatoliko. Ikaw naman. Wala na atong sutapon na itong pagtuo. Malibo na itong pagtuo, naghanang mong adik sa matuo na simbahan. Amen? Kaya muli lang ang lawas ni Kristo na may source sa atong kaluhasan. Pasensya mo itaas ang balik eh. Tagsara ito rin. O niya na at napakita. Klaro na itong agta. I-reflect na sa tao. Pero pasalamat na sa itong Ginoo. Karon o hangtod sa klaro. Amen! Amen!